happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine. Hi everyone! Welcome back to my channel, and for today's video, we're going to do unboxing again. Ito po, yung aking i-unbox from Shopee and Lazada. And disclaimer, this is not a sponsored packages. This is actually came from my own pocket. In-order ko po ito. Ayan, so let's begin with this small one. Unbox ko natin itong box na ito. This is from Standard Express, Shopee Express. This one, Shopee Express. Tapos, sarain ko na po siya. Ang alam ko, ano to yung mga oils and vitamin C po, serum. Kasi parang nag-sale sila. Yun, kaya yun, advantage. Oh, this is the first one. This is from BREYLEE. Retinol Eye Serum, Anti-Aging, Lifting, Firming. Yan po, from BREYLEE. Retinol, that means anti-aging po yun para dito sa under eye, para hindi siya nagsasag or nagkakaroon ng mga lines. And then the second one is Collagen Lifting Firming Serum, anti-aging din to. Moisturizing, improves skin elasticity from BREYLEE also. Yan. Cute mga packaging niya, diba? Ang social, pero made in China lang po ito, guys. Kasi, pero magaganda kasi yung review, kaya, ayun, nag-try akong mag-purchase. Ang pangit ng lighting, hindi makita. Kaya natin patayin. Ayan po siya, oh. Yan, cute, so cute. Tapos, the BREYLEE Vitamin C Serum. Vitamin C, and then the 24 Gold Collagen Serum from BREYLEE din. Diba? Bongga siya. Dalawa yung binili kong 24K kasi iba pang giveaway ko po to, guys. Ayan. Para matry nyo din yung mga serum na ginagamit ko. Kasi ngayon mahilig ako sa serum eh. Compare sa mga creams. Ngayon parang mas gusto ko yung serum. Mas masarap siyang gamitin. Ayan po. And then, this total of 5 boxes from BREYLEE. Ayan, ito po, guys. And watch out, ibablog ko to isa-isa. Gagawa natin siya ng review. And tingnan natin kung talagang effective siya. Pero natin ko ng vitamin C nila. Talagang gustong-gusto ko. Very affordable pa. Regular price niya is like 299, pero kapag nagsisale siya usually, pag nag-sale to, 50%. So, nabili ko na ng 150, kaya yan, very affordable serums from BREYLEE. And then, the second box na i-unbox natin is this one. Oh my god, made in China din to. Ito pala, nag-spray tayo ng alcohol. Sneeze ako. Let's get my alcohol here. Second box is soap. Oh, alam ko. Ano to eh? Oh my god. How cute. Ito yung laman. Headband siya. Actually, this one galing to sa tatay ko. Binigay niya. Gulat nga ako eh kasi diba masyadong pambata. Sabi niya, gamitin ko daw pag nag-vlog ako. Ayan. Pero ito, bumili ako. Para pag naghilama. Ay, super cute din. Pagtan na natin to. Let's try this one from Shopee. This is only for 25 pesos. Ang kanon. Ang cute. May ear. May baliktad siya. Ang cute. Ayan, color pink yung ear niya. So pretty. Parang mas mura pa nga sa Shopee kasi pag yung mga ganitong binibili ko sa mall, 100 pesos na siya. 100 pesos pataas. Ito, parang wala pang 30 pesos. Ito, 29 pesos lang yata or 25. Something like that. Diba ang cutie? Yan, ayan po yan. Tapos, lagyan natin siya ng lighting.
And then, ang laman nito ay, what's this? Oh, nano spray hydrating apparatus. Yan po siya. Pang mist po yan. Or parang pang steam. Kasi parang gusto ko mag-vlog ng facial. How to do facial at home. Eh, wala akong steamer. Kaya, yun. Isipan ko umorder nito. Ayan siya. Steamer siya. Lalagyan mo siya dito ng water. Oh, rechargeable. So, anong working po? Paano ito binubuksan? Yan po siya. Pang ganun akong face, oh. Pang mist. Ayun. Ay, umiinit sa yung battery. Patay natin. Mag-aaralan ko mamaya kung paano siya ganun. Gagawa din tayo ng vlog nito. And then, oh, what's this? Ah, stand. Cellphone stand. Ganyan po, cellphone stand. Tapos, what's this? Oh, facial, may beauty tool from Etude House siya. Pang facial scrub yata to. Ang cutie, ang lambot. Yan siya guys, oh, cute. Diba, pang ganyan. Pang brush. Cutie, so cute. Lambot-lambot niya. So, yung lagyan niya, guys. And then, meron pa itong laman eh. I think this is the brushes that I ordered from, wow, from Real Techniques. Ayan siya, brush from Real Techniques. So cute. Wow, kaya magamit ko na siya. From Real Technique to, yan. Ito tayo din natin ng boots. So, then this one, the Expert Face Brush. I guess pang ano to, pang blush. This is pang blush, pang, tawag dito, liquid foundation. And then, the RT402, the setting brush. Pwede din tong pang concealer. And then, yung gusto ko, pang eyeshadow to eh. Crease brush, pang dito. Try natin ito mamaya. Real Techniques, my favorite brushes. Oh, may beauty blender pang flavor eh. Yung na beauty blender. Ayan na. I'm not an expert when it comes to makeup, pero tingnan natin kung marunong pa ako mag-makeup ngayon. And then, the last box. The last box is this one. Nalimutan ko na rin kung anong laman nito. Kasi, sa dami in-order ko. Tapos, hindi mo na ako nag-receive. Nagre-receive ng aking mga... May alaga ako dito sa bahay. Dalawang girls. So, nag-receive. And then, oh, what's this? Kaya ito. Ano ba ito gawin? Oh my God, what's this? Ito yata yung from SACE Lady. May trending kasing makeup ngayon guys na sobrang mura siya. Pero ang ganda. Maganda siya. Ay, my gosh. Ito nga yun. From SACE Lady. Ano to? Makeup bags. Umorder din ako ng makeup yun. Ang cutie. Ito bubble. Ayan. Bag from SACE Lady. Ang cutie. Ganda niya guys. Oh. And then, tingnan niyo yung makeup. Natin siya. Ito siya guys. Ito yung mga makeup to ng SACE Lady. Sobrang affordable makeups to, pero talaga namang the quality itself is sobrang ganda niya. Uy, ang cute na lagyan. Naka-bubble-bubble. Dito siya guys, oh. Ang dami kong beauty blender. May free din siyang beauty blender. Kailangan talaga mag-aral na ako mag-makeup. Thank you, SACE Lady. Ang galing. Guys, super cute talaga. Ito, yung SACE Lady to. Naka-seal din to. Ang ganda ng pagka-bubble wrap niya. Talagang may bubble siya, oh. Malaking bubble. Cute. Swatch natin siya. Natin. Pero maganda siya eh. Narinig ko sa mga friends ko, tsaka nakita ko sa mga review. Ang cute! All matte primer.
Primer po. Yan, kailangan po natin mag-primer kung gusto natin. Napakagandang makeup look. From SACE Lady. Tingnan natin ang kanilang primer. Siya o, primer. Oh my god, super matte siya. Wala po siyang amoy. Try natin yan mamaya. And then, what's this? Long wear eyebrow pencil. Eyebrow pencil. And number 2. Ito siya guys. Ang cute. Isang set na siya. Actually, hindi na ako namili ng ano. And then, the brow brush. And then, I have here, what's this? Oh, highlighter powder. The highlighter powder. And then, what's this? Dami pala guys. Ang mura niya ha. Naka 50 off to eh. 1,000 to. Parang nagbili ko ng 500. Or 1,000 plus. Parang 600 plus kasi to eh. Cute blush. Pop Cheek blush. And then, I have... Ang dami niya talaga. Lipstick. Light Natural. Ang galing. Ang ganda pa ng color, guys. Hindi na ako namili. Hindi na ako nahirapan. Kasi nahirapan talaga ako mag-choose na. Wow! Concealer. Full coverage concealer. So excited to try all this one. Or to swatch this. Full cover concealer corrector. Anong difference? Concealer. Full cover concealer. And then corrector. Full cover corrector. Ito siya oh, puro concealer. Full cover concealer. Concealer. Colors matte. Ah, dalawa. 1 and then the number 3. And then, matte long wear foundation, medium coverage. Yan, okay siya medium kasi hindi naman po ako maputi. Medium lang ako. Long wear foundation. And then, matte lipstick. Oh, anong color nito? Sana maganda siya. Oh, may 2-in-1 matte lipstick. Puro matte. 2-in-1 matte lipstick. Oh, nice. Ang cute ang color niya, guys. 2-in-1 matte lipstick. What's this? Intense black eyeliner. May eyeliner pa. May pa-eyeliner pa. Bakit ng box nyo? Napaka-elegant ng box mo. Pero ang mura. SACE Lady or SACE Lady. Ang cute! Eyeliner daw. Naku, good luck naman. Ilalagay ko ng maayos sa mata. May pang eyeliner. And then, ang dami yung lipstick. Number 1, SACE Lady Cosmetic. Oh, may mascara pa guys. Ang cute ng mascara niya. May mascara siya. Cute ng ear ng ano. And then this one, the mascara. Ay, ang ganda. Good. Good ng pa-mascara. Naku, wala po akong pinipata. Walang pagkakapitan nito. Nalagas kasi sa pagpapakalagay ko ng falsies. Not sure kung maganda siya. Tingnan natin. Nagagawa tayo ng review yan. And then, what's this? Matte lipstick. Ang daming lipstick, ha? Ayan, puro matte yung lipstick nila. Ang dami, guys. Sobrang ano to, ha? Sulit na sulit kasi ang dami. Oh, ganda. Ang dami kong lipstick. This one, ano to? Try natin to. Ang bango.
Ang bango niya, guys. Sarap kainin. May candy. Parang hindi siya parang siyang may pagkasating. Ang bango lasang candy. Ayan siya. So nice. Ayan. From SACE Lady. Ganda niya. Ito yung uso mo. Maganda din. This is the other one. Ang number 6 ba to? Number 9. Hindi ko alam na color. Ito yung isa. Tapos, may pa-eyeshadow palette pa, girls. Ganda, girls. Eyeshadow palette. Patayin natin yung ilaw para makita. The eyeshadow palette. So cute. Ayan siya. Ang dami niyang color. 2, 4, 6, 8, 10. 12 colors palette. Sobrang sulit talaga to. Ang cute ng lalagyan. Tignan natin yung loob. Oh my god! Yan siya, guys. Brown. I love it. May matte siya. Meron din siyang shimmering. Parang 2-in-1 na siya. I love it. Super nice. Ang gaganda ng packaging niya. Saka ang gaganda ng shades. Kaya titingnan natin kung okay siya. Dalawa pang beauty blender. My gosh. With 2 beauty blender. Ayun guys, before I end this video, I would like to shout out my number 1 fan, Princess Yu. Sabi niya, hello po, I'm watching your vlog. Sana po mag-vlog po kayo about skincare routine and perfume collection niyo po. God bless po. Ayan po siya. Sige po, don't worry, Princess. Mag-vlog ako and i-shoutout kita. And syempre, may praise ka sa akin. Papadalhan kita ng one of my item and my perfume. Kasi gumagawa po ako ng perfume. Kaya marami akong collection ng perfume. Pero yung mga most favorite ko na mga talagang original scent, sige, i-vlog natin yan. Tingnan natin kung meron pa dyang available. Ayun, Princess. Ayun lang. God bless everyone. Thank you so much for watching. Bye!